Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Nagasaki sa kanigaw at magaling na pala sa'y naganda si Kasandan. Umiyasan kabalaran aking Sumpot tayo ng carburetor, Toyota. Ayun na. Hilux na 2000 model. Okay, palitan. Yan. Gasket mo na. Yung mga indicator niya. Yan. Isa-isa niya kalat. Pero babalik niya. Yan ang chief engineer. Ewan ko saan galing yan. Baso ni kong tang arang puso dinidigan kaya langit dito may mga maliliit pa dito. kung iluho Ay, kung ako na ito. kalimayan Sigurado. Jump shot ang labas nito. lapalan sa'y naganda si Kasandan. Umiyasan May sounds pa. kabalaran Na, ang natin kuti para Jenny Balag Sabi grabe yan tumina. Liwa lapok na eh. Inong duman. Ayan. Palimutan natin yun. Patay. Patay na. Bukas niya. Tayo sa kay Chip. Yun o. Kalkurado. Basta-basta. Siguro nito. Yan. Sira nito mga sok. So, walang RPM. Pero sinubukan ko ni Check.
sunod. Ito na. Primary pa na ito. Ito natin yung sunod. Ram. Diaphragm. Anelio. Mo. Isang carbo sa dulo. Simple lang ang pag-iwan ng karbo. Talaga alam. Hindi mo alam mo na yung buksan. Takas. Meron nga. Secondary, primary. Ngayon, kaya natin. Ngayon gasolina dyan, testing natin. Ayan mo. Ito. Sulok. Yun. Yan ay. Okay. Ito isa. Ito na. Hit ko natin lang ito. Hit lang, walang hangin na. Oo. Nalinis na rin yan. Sunod na. Yun. Yung solenoid, yan na nagpupuntak ng gasolina. Sa kuryente. Yan. Ito. Grabe. Yan. Yung ano nito, ano ng clock, pantay po dito. Saan? Dito? Ay, hawakan mo. Kaya ano natin po. Pantay sa taas. Legit lang dito. Taas yan. Pantay lang siya sa... libi lang siya dito yan. Wala kayang sukat dyan na, no? Wala. Tensyahan mo. Kung alam mo yung carburetor. Basta ka na lang mag-coverall. Kung wala kang ano, hindi mo maligil yung gas dito. Maligil dito. Ngayon, ito natin sa ngayon.
dati. Yan yan. Ano yan? Sa Kalakan pala. Ito naman, ano naman ang ano yan? Yan, ang purpose yan. Number lang yan. Number sa... Number. Kala ko... Ano? Kasi pa natin. Chip. Ito na lang. 5 player, saka 5-6 na tornilyo. Wala pa? Ayun. Kalibutan. God. Wala, hindi ko naman pala nagamit yung dala kong araran. Ayun. Sa chok. So, Ito yung chok niya. Sa umaga to. Mataas ba niya ito? started siya. Parang itong butas dito. Dyan yan sa ano. Yan. Oo. So, may kuryente din yan. Kaya, Yan. filter siya sa araw. Yan.
Sir, hangin. Sige. Sir, hangin. Muna. Ayun na. So, balik na kami doon. Sana kami. Kapit na rin siya. Ano, doon tayo. Sige. Hindi, huwag na. Sige na. Kapit ka na. Kapit na namin isip. Yun. Yun pa. Yan. Ito.